Nakatanggap ka na ba ng second tranche para sa Social Amelioration Program? O ikaw ay may katanungan dahil hindi ka pa nakatanggap ng second tranche? Sa video na ito, pag-uusapan natin ngayon ang frequently asked question tungkol sa SAP. Kaya tutok ka lang sa video na ito hanggang dulo para malaman kung paano. Hi guys! Welcome to my YouTube channel. At kung first time mo pa lang sa channel na ito, please subscribe at click ang notification bell para lagi updated sa mga bagong upload na video. Nagpo-post po ako ng mga tutorials at mga government inquiries kagaya ng SSS, Pag-ibig at PhilHealth. Ganun na rin po sa mga announcement at mga current events. Kaya kung ikaw ay may mga katanungan tungkol sa mga tutorials at mga government inquiries, pumunta lamang sa aking YouTube channel. DSWD Social Amelioration Program, Second Tranche, Frequently Asked Questions. Paalala lamang po na ang impormasyon na ito ay nanggaling mismo sa San Jose del Monte Public Information Office. Question number 1. Ang pangalan ko ay nasa listahan ng mga nakatanggap ng SAP o ESP, First Tranche. Ito rin ba ang listahan ng mga dapat makakuha ng ikalawang ayuda o Second Tranche? Hindi po. Ang listahang nasa website ng DSWD ay ang mga nakatanggap ng first tranche. Ang listahan na ito ay sumailalim sa deduplication process bilang paghahanda ng clean list. Question number 2. Ano ang deduplication process at bakit ito kailangan gawin? Ito ay isang technical na proseso na naglalayong matukoy ang mga benepisyaryong nakatanggap ng doble o higit pang bilang ng ayuda. Question number 3. Paano ginagawa ang deduplication process? Ang mga SAC forms na mga nakatanggap ng SAP o ESP, First Tranche, ay babangga sa mga listahan ng mga nakatanggap ng ayuda mula sa iba pang ahensya tulad ng SSS, DA, DOLE, LTFRB at iba pang programa ng DSWD. Ito rin ang ibabangga sa listahan ng mga nakakuha sa ibang barangay, munisipalidad, probinsya at maging sa iba pang rehiyon. Question number 4. Kung nakakuha na ako o ang kapamilya ko ng ayuda mula sa DOLE at DA, maaalis na kami sa clean list ng second tranche. Wala na ba kaming makukuha? Kayo ay makakatanggap pa ng karagdagang halaga upang mabuo ang 13,000 pesos na ayuda kada pamilya. Siguraduhin lamang sa inyong kumpanya na kasali ang inyong pangalan sa mga i-endorso ng mga nasabing ahensya sa DSWD Central Office. Question number 5. Naalis ako sa clean list ng second tranche dahil nakatanggap ako o aking kapamilya ng ayuda mula sa SSS. Ano ang aking dapat na gawin? Kayo ay natanggal dahil nabibilang kayo sa formal na sektor. Tandaan na ang SAP o ESP mula sa DSWD ay para lamang sa mga nasa informal na sektor. Kinakailangan mo ring ibalik ang 6,500 na nauna mong natanggap. Question number 6. Kung sa 4-piece naman ako nakatanggap ng ayuda, may makukuha pa ba ako mula sa SAP? Wala na po, dahil nakatanggap ka na ng karagdagang halaga sa iyong regular na cash grant. At sa kabuuan, ang mga ito ay nagkakahalaga na nang naaayon sa itinakda sa Bayanihan Act. Question number 7. Wala ang pangalan ko sa clean list, pero wala naman akong natanggap na ibang ayuda. Kasamang sa ilalim sa deduplication process, ang pangalan at iba pang impormasyon ng lahat ng nakatala sa iyong SAC form. Maaaring isa sa mga dineklara mong kapamilya ay benepisyaryo ng ibang programa o nakatanggap na mula sa ibang ahensya o ibang lugar. Question number 8. Paano ko malalaman kung ang pangalan ko ay naalis sa mga listahan o clean list ng mga makakatanggap ngayong second tranche? Ang kopya ng listahan ng mga natanggal o delisted ay ipinadala sa mga lokal na pamahalaan na may kalakip na dahilan ng pagkatanggal. Para sa iba pang mga katanungan, pumunta lamang sa Facebook page ng DSWD Central Office. At para naman sa Region 3, pumunta lamang sa Facebook page ng DSWD Region 3. Sa mga gustong malaman kung makakatanggap ba sila ng second tranche, i-click lamang ang link sa taas para makita ninyo ang listahan ng mga makakatanggap ngayong second tranche. At ilalagay ko na rin po sa description ang link ng DSWD. Hanggang dito na lamang ang ating frequently asked question tungkol sa SAP. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe, i-share at i-like ang aking YouTube channel.
Kung meron ka pang katanungan, mag-comment lamang sa comment section ng aking YouTube channel. Maraming salamat po.